Okay mga ka-rides, so nandito na naman tayo sa bago nating vlog. Sa vlog na to mga ka-rides, papakita ko sa inyo kung anong dahilan kung bakit hard start ang ating mga motor or kung bakit siya mahirap paandarin lalo na tuwing umaga. Okay? Okay, so tetesting ko muna tong barako natin. Okay? So yun nga mga ka-rides, kung napapansin nyo, pinandar natin siya. Ngayon, nakakailang kick pa tayo bago mandar yung makina natin. Then, nung pinatay ulit natin yung switch natin, tapos papandarin ulit natin, papansin nyo, dami na namang kailangang kick para lang umandar yung motor. Ngayon mga ka-rides, papakita ko sa inyo kung anong gagawin natin para mabilis na siyang pandarin. Okay? So start na natin. Una, babaklasin natin tong timing chain cover natin, tong dalawang tappet cover natin, at syempre, yung spark plug natin. Okay? Okay mga ka-rides, so kung napapansin nyo kanina, tinanggal din natin yung spark plug natin. Kasi once na nakakabit ang isang spark plug kasi mga ka-rides, mahirap i-timing ang isang motor. Okay? Ngayon, kasi itong timing na to mga ka-rides, yung letter T mark na yan, kailangan natin siyang itapat dito sa taas. Ito, dito sa punch hole nya. Kasi itong punch hole na to mga ka-rides, ito yung pinaka-timing ng isang motor. Or ito yung sinasabi nating top dead center. Which is, pag sinabi nating top dead center mga ka-rides, yung piston natin nakapaibabaw sa cylinder block natin. Kaya ngayon mga ka-rides, ito timing natin siya. Dinan-dinan lang natin kunti yung kick nya. Okay mga ka-rides, kung napapansin nyo, nakatapat na yung T-mark natin sa punch hole na to. Ibig sabihin, nakatap dead center na tong motor na to. Ayan. Then kakapit natin itong mga rocker arms nya. Ayan. Kung napapansin nyo mga ka-rides, malagitik na yung mga rocker arms. Then ito, itong rocker arms na to mga ka-rides, kailangan natin siyang i-adjust. Pero bago natin i-adjust mga ka-rides, explain ko muna sa inyo kung anong dahilan or anong magiging sanhi kapag malagitik ang rocker arms. Pag malagitik ang rocker arms mga ka-rides, ang nangyayari sa motor, pag pinapandar natin siya, is naglalag yung pag-kick natin. Then may tendency din na sipain tayo ng motor mga ka-rides. Kung napapansin nyo sa mga motor nyo, pag malagitik, talagang sinisipa tayo ng motor. Then once na pag nakatukod naman tong mga rocker arms natin mga ka-rides, may tendency maglo-lose compression yon or yun yung tinatawag nating may singaw yung mga valves natin. Yung parehas na yun mga ka-rides, yung parehas na loose or tukod, automatic na mahirap pandarin ang isang motor. Kaya dapat yung gap ng rocker arms mga ka-rides is sakto lamang. Or yung
prescribe ng engines natin. Okay? So yun ang gagawin natin dito mga ka-rides. Okay mga ka-rides. So i-adjust na natin ngayon yung rocker arms nito. Kasi napapansin nyo, yon malagitik nga siya mga ka-rides. Okay? So ang tanong mga ka-rides, gaano kalaki yung gap ng rocker arms sa valve? Okay? So yan mga ka-rides, ang makakasagot niyan is yung engine manual natin. Kasi dito sa Barako mga ka-rides, ang prescribed na gap is between 0.8 to 1 mm sa intake. Then sa exhaust naman mga ka-rides is nasa 1 mm to 0.14 mm. Okay? So ang gagawin natin dito mga ka-rides, sa intake natin is 0.08 mm. Then sa exhaust naman is 1 mm. Okay? So papakita ko sa inyo mga ka-rides. Ito yung feeler gauge natin. Ayan. So gaano kapal. Okay, so ito makikita nyo mga ka-rides. Ito yung 0.76 mm mga ka-rides. Ayan. So ganyan lang siya kanipis. So ito yung gagawin natin sa intake. Then ito naman sa exhaust yung 0.102 mm. Okay, so itong dalawa lang mga ka-rides. Yan. Okay, so start na natin. Unahin na natin dito sa intake. So dapat dito mga ka-rides, suabe lang dapat yung pasok ng feeler gauge nyo mga ka-rides. Ayan. So ganito ang tsura ng suabe mga ka-rides. Then pag sinabi naman natin mahigpit, yan, higpitan natin. So kung napapansin nyo, hindi na siya makawala. Kaya dapat suabe lang yung labas-pasok. So tanggalin natin mga ka-rides. Ayan. Then pasok ulit natin. Ayan. So dapat mga ka-rides, suabe dapat yung laro nung feeler gauge. Ayan. Then ayan. Kung napapansin nyo mga ka-rides, meron siyang play pero konti na lang yung play niya. Okay, so doon naman tayo sa exhaust. Okay, so mga ka-rides, kung napapansin nyo, yan ang ilalagay natin. 0.102 mm. So gayan lang natin yung ginawa natin sa intake mga ka-rides. Dapat suabe itong laro ng feeler gauge. Okay, so higpitan pa natin. So maluwag pa, higpitan pa natin mga ka-rides. Yan, may maluwag pa. Yan. So ganito dapat mga ka-rides. Sabi lang yung laro ng feeler gauge. Then higpitan na natin tong bolt. Okay, so ulitan ulit natin. Yan. Tanggalin natin. Then pasok ulit natin mga ka-rides. Okay, so dapat ganito lang yung laro ng feeler gauge mga ka-rides. Then kung napapansin nyo, meron siyang lagitik mga ka-rides. Pero hindi na yung kanina na sobrang lakas.
Okay mga ka-rides, so tapos na nating i-adjust yung rocker arms natin. Ngayon bago ko to sarahan mga ka-rides, review lang ulit natin kung ano yung mga ginawa natin. Una natin ginawa mga ka-rides, tinanggal natin lahat ng covers tsaka yung spark plug. Then sunod, kailangan natin siyang i-top dead center. Then syempre last yung pag-adjust nga mga ka-rides. Sa pag-adjust mga ka-rides, ang ginawa natin sa intake natin is naglagay tayo ng gap na 0.76 mm or sa inches mga ka-rides, ayan, 0.03 inches yan. Then ang ginawa natin dito mga ka-rides, nag-adjust tayo ng konti pa or konting-konti lang para pumasok sa 0.08 mm. Then sa exhaust naman mga ka-rides, ang linagay natin gap is 0.102 mm or 0.04 inches. Okay? So ayan na mga ka-rides, tapos na lang nating i-adjust. Then sasarahan na natin siya, tsaka papanda rin. Okay mga ka-rides, so dahil nga enhanced community quarantine dito sa Luzon, sarado lahat ng pagbibilihan ng pyesa ng motor. Kaya wala tayong mabiling o-ring ngayon mga ka-rides. Kaya ang gagawin natin, maglalagay na lang tayo ng liquid gasket mga ka-rides. Okay mga ka-rides, so papatayin ulit natin yung makina natin. Ayan, so pinatay ko na mga ka-rides. Then sisindi ko ulit, tapos titignan natin kung ilang kick pa bago ulit siya mandar. Yan, kung kita nyo mga ka-rides, isang click na lang nung pinatay natin yung makina. So ibig sabihin, lahat ng ginawa natin kanina, lahat ng pag-tune up natin is good siya. Okay? So hanggang dito na lang yung video natin. Then shoutout na tayo sa mga nagpapa-shoutout mga ka-rides. So kung napapansin nyo, nasolusyonan na natin yung problema sa hard starting na motor. Yun na nga mga ka-rides, isang kick na lang yung pagpapandar natin sa motor na to. Siyempre napapansin nyo rin, nabuhay na rin yung minor nitong motor na to. Okay? So dumako na tayo sa mga shoutouts. Okay, so unahin na natin si Sir Dario Marcelino. So may natutunan daw siya sa atin mga ka-ride. So shoutout po sa inyo sir. Salamat po sa panonood at sa pagsubaybay. Siyempre kay Sir JC Obensa at kay Boss J. Lord Cancino, taga Pangasinan po sila. So salamat po sa pagsubaybay ulit mga sir. Then stay at home po tayo. Keep safe. Kay Sir Cheleo PH. So nagpapa-shoutout po at nagpapaturo po ng wiring tutorial. So mga sir, mga ka-rides, may mga tutorial na rin po tayo about sa wiring. So visit nyo lang yung channel natin mga ka-rides. Then kay Sir Samuel Villola, then magpapa-shoutout din po yung mga katoda natin sa MH, GH at Fran Toda. So salamat po sa pagsubaybay mga ka-rides at sa panonood. Yan, salamat po sa inyo ulit sir. Then kay Sir
Bacarisas Vener. So, salamat po sa panonood, sir. Kay Sir Weno Valdez. Super detalyado. Then taga Bulacan po siya mga ka-rides. Then isa po siyang TMX at Barako users. So wala pong pinipiling branding ang mga motor natin dito mga ka-rides. So welcome po kayo lahat mga ka-rides. So shoutout din po sa mga kapwa nating Bulakenyo. Then stay safe din po tayo mga ka-rides. Siyempre kay Sir Wilfredo Mones, taga Pangasinan din po siya. At isa pong local vlogger din po. So support po natin lahat ng mga local vlogger. Siyempre kay Sir Ed Strider. Yan. So salamat po sa panonood, sir. Kay El Emil De Leon. So isa po siyang TMX 155 user at nanonood po siya galing sa Kuwait. So salamat po sa panonood sa ibang bansa, sir. So keep safe po tayo. Then siyempre kay Mark Baguio. So taga Cagayan po siya. So salamat po sa pagsubaybay. Siyempre shoutout po sa mga taga kapwa ko Cagayanyo. Siyempre kay Sir Chris Matias from Lipa, Batangas. So keep safe po. So shoutout po sa inyo, sir. Salamat po sa panonood. Kay Sir Joel Evangelista. Yan. So magkano daw ang pili natin sa crimping tool. So nasagot ko naman na yan, sir. So salamat po rin sa panonood. Then kay Sir Glenn Nonan from Maribeles, Bataan. Isa rin pong Barako at TMX users. So shoutout po sa inyo, sir. Salamat po sa panonood. So yun lang po mga ka-ride. So nandito na lang yung video natin mga ka-ride. So kita-kita susunod na vlog.